Alright guys, so welcome back again sa ating mundo YouTube channel. This is Jason Albasan, isang mapagpalang araw para sa ating lahat guys. Ngayon po ay araw ng Webes. Sorry, araw po ng Sabado, ayan, May 13, 2023. At eto nga sa bagong video ni Kalinga, probably yung pagpapagawa ng bahay ni Trixie. Ayan, yung pinsang buo po ng mahal nating kapatid na si Rachel. Pero ibinuko po ng tita ni Rachel ang dalawa. Ibinuko yung tungkol kina Ruel of Malalag. At syempre pa kay Rachel. Panoorin natin yung video clip nito, guys. Alright, here we go. Si Ruel, napaalam dito si Ruel. Oo, sinabihan ko si Ruel. Ay ko, hindi mo pwedeng isama yan si Rachel na ano. Basta-basta? Oo. Oo naman daw. Tapos yun nga, kasi yung manliligawin mo niya ni Rachel. Nagpapaalam yun sa akin. Rachel? Oo. Tapos? Sinabi ko nga sa kanya. Yun. Grabe naman yung reaction na nagkalinga praba. Ay siya. Grabe. So, anyway, talagang napaka-interesting ng story ng dalawang ito ng tambalang Rochelle, no? Ni na Ruel at Rachel. So, tuloy natin yung panunod, guys. Na-chat ako nung tinetext ako na ba na bigla ako. Friend request na din sa akin si Ruel. Yun na, nagampaalam na ba? Sabi ko naman sa kanila, pag isasama niya yung ano, gusto ko may kasama si Rachel, pero kung halimbawang okay lang, sinasabihan ko si Chang na mag-ingat kasi nga ang... So, yun, totoo yun guys, no? Kailangan may kasama. Alam nyo naman na si Rachel bata pa yan, na minor de edad. So, kailangan pa rin yung mag-alala, yung parental guidance. Pero yung ano, pag magkasama yung magpinsan, ayan, si Trixie, si Rachel, yan. Siguro mas safe kasi may kasama, no? Tuloy natin, guys. Gracia. Kasi di ko kaya kung ano pa yan mga yan. Mahal na mahal ko kasi yan. Kaya hindi ko sila pagtsatsagaan kung ano, kung hindi ko yan mahal na mahal. Ano yung gusto mo lang? Kasi ngayon, nakausap kita. Hindi ka namin nakakausap noong nakaraan. Ngayon, ito yung pagkakataon nyo lang po. Gusto lang namin marinig. Ano yung gusto nung, ano pong masasabi nyo kay Roel? Ano yung payo mo sa kanya? Bilang ano, sabi natin gustong ano, mapalapit ang loob kay Rachel. Alright guys, ito yung ano, napakagandang portion sa video ng ito. Ayan, at maririnig natin yun, yung panig ng tita mismo ni ano, ni Rachel guys. So panoorin natin. Anong napapayo mo kay Ruel? Sana lang anuhan niya si Rachel lang. Alagaan, huwag niyang ano yan, yung sabi ko nga, huwag mag-take advantage, yung hintayin niya ng ano kasi yun, tama yun, kumbaga huwag i-take advantage, kumbaga respeto, no? Lalo pa sa ano ni Rachel, sa kalagayan ni Rachel, 17 lang, si Ruel naman ay nasa ano na 24 yata, ayan, at si Rachel ay nag-aaral pa, so kumbaga hindi pa nasa ano, nasa tamang edad, pero yung tawag dito, yung mga damdamin guys, no, yung damdamin ay nandiyan na, so kumbaga more time to develop, pero ano yan, tawag dito, siguradong meron na tong pagtingin talaga sa isa't isa. Tuloy natin guys. Yan nga si Rachel, kuya ng kuya. Nagkukwento kasi yan sa akin, nag-open yan sa akin ng mga yan, open yan sa akin. Sabi ko, huwag silang magbibigyan. Tita, sabi ni Kuya Ruel, huwag ko na daw siyang kuyahin. Di sabi ko man, kaya yan, Ruel na lang ang tawag niya. Ulit-ulit ako dyan, minsan namamali pa. Huwag mo na lang kuyahin, Ruel na lang. Minsan nga. Ano, yun naman talaga, huwag nang ano, huwag nang Kuya Ruel. Ruel na lang. At eto nga, di ba, dun sa ribbon cutting, nagtatawagan na sila na ano, nangga. Di ba? Tsaka ano, tawag dito sa estado ng ano nila, ng relasyon, wag nang kuya.
Kasi meron na silang ano, meron na silang namumuong relasyon dito eh. Tuloy natin guys yung panonood. Kaya will. Nagtaramanan kami di. Nandiyan pa yan si Langga. Hindi nga, sabi ko nga will. Di nagtatarawanan kami. Ba't kayo nagtatawa sabi ni Ruel? Hindi mo habi ni Rachel, di mo naiintindihan? Will. Hindi, ano. Will yung labi na ganyan. Kaya yun, ganun pala yun. As simulaan nun, nasanay na si Rachel na sinabihan ko, huwag mo naman kuyahin. Kasi nga, sabi ko, bahala kayo kung magkakagustuhan kayo, pero wala ka pa sa tamang edad. Andyan pa din ako sa limitation na hindi siya masobra. Kasi, ang ano ko kasi sa kanila, kung ma-boyfriend sila, sabi ko, pag nasa tamang edad na, or 18. Kasi ikaw na yung may karapan at ikaw na yung nanay niya eh. Pangalawang nanay ka na eh. Sa kanila. Kasi si yung asawa ni Tatay Raisan, wala na. So, ikaw na yung nag-ampon kay Rachel. Bali, ikaw lang talaga yung nanay. Ako nang tumayo dyan. Kaya yung nanay. Dapat nga nanay nang tawag. Yun, tama to guys, no? Alam nyo kasi sa story, no? Pubado yung tawag dito yung ina ni Rachel. So, talagang yung ama na lang nila yung tumatagoy at halos isang taon na rin yata ano, na mayapa yung ina ni Rachel. So dito dapat ano, mas pakikinggan ni Rachel ang kanyang tita. Sa ganito kasi, na-estado guys yung pakikipagrelasyon lalo na nasa minor de edad ka pa, kailangan mo ng ano, parental guidance Rachel. So pakinggan mo lagi yung ano, tita mo at hindi naman yan magsasabi ng ikasasama mo, di ba? Most of the time, ang mga sinasabi ng tita natin, mga ating mga magulang, para yan sa kabutihan natin. And of course, guys, eto, mag-fast forward tayo rito, mag-diretso tayo sa itong portion na to, guys. Ayan. So, dito tayo, diretso tayo. Pabahaya natin yung mama mo at tita mo na rin, di ba? Tita mo at mama mo na rin. Masaya po ako kasi mapapaayos din po yung bahay na tita. Dahil, pasalamat po ako sa inyo dahil pati yung bahay po na tita, mapapaayos niyo po. Tsaka ano po, ng... Alam po, talagang natutuwa lang po talaga. Masaya ka. Anong message mo kay tita, tita Mabel mo? Tita, hindi ka na mag-iisip na ipapagawa itong bahay kasi nagiging maayos na. Tsaka iwasan mo lang palagi ma-stress. Huwag ka ma-stress palagi. At inaabot na sa mga. Anong sakit mo, tita? Acidic kasi ako yung acidic. Lagi akong nauospital na nasakit yung ganito at ganito. Baka nagkape ka pa o yung mga bawal. Hindi. Naoperahan po NCT. Hindi ako na ano kasi yung ano nga madaming ang bawal sa akin. Kasi talagang nasumpong. Pero ngayon talagang nagtataka ako kung bakit hindi ako ngayon ay naano sinusumpong. Ano na. Baka okay na. Baka sa panalangin din. Pag naayos na yung church, doon na kayo magsimba. Doon sa may kamambugan? Oo. Dinadaanan namin yun pag sinusundo kami dyan sa pag ano. Pag naayos na, pwede na kayo doon mag-church. Ayun pala yung ano. Pinapagawa ko. Grabe no. So napakaswerte guys ng pamilya ni Rachel. Unang-una, sa kanyang mga magulang guys no. Para sa kanyang kapatid. Yan, merong pabahay. May suporta pa no, financial at syempre pa merong YouTube channel lang ating mahal na kapatid na si Rachel. So talagang tawag dito, todo suporta ang Team Kalingap yan sa pangunguna po ni, ano, ni Idol Kalingap Rab. At eto naman, pamilya naman ni, ano, ni Trexie yung sunod na pinapagawan guys ng bahay. Talagang napakaswerte. Kasi nga yung ibang mga vlogger guys no, let's say iba naman yung line of ano nila, kumbaga yung content nila. Pero ang pinakamaganda sa mga charity vlogger, hindi lang talaga sarili nila yung iniisip nila. Kumbaga ito rin yung ano, yung mga beneficiary no, talagang nakikinabang din. Kumbaga hindi makasarili ang mga ganitong klaseng vlogger guys. Kaya dapat talagang suportahan natin ng mga ito. At ito guys, meron tayong
magandang part dito na yan. Panunuuri nito nga kay Rachel ulit. Mula nung balita sa iyo. Balita. Ayos lang po. Ayos lang naman. Nag-uusap pa rin. Nag-uusap naman kayo. Through chat. Ito kasi may mga nagtatanong, mga viewers namin, mga especially mga Rochelle fans, ano? Shoutout po sa mga Rochelle fans. Kung ano daw, kung payag ka daw na magkaroon pa ng season 2 yung Rochelle. Siyempre, tapos na yung ribbon cutting. Kung papayag ka daw na mag-vlog, may vlog pa kayo ni Roel. Ano naman po. Okay naman. Yun. Ay, masaya ang mga Rochelle fans nito na... Okay daw kay Rachel po. Siyempre ako iniisip ko din naman na baka ano ka, siyempre baka busy ka sa pag-aaral, di ba? Wala po akong ginagawa masyado. Kahit once a week lang, no? Once a week, ganun. Or, di naman yung araw-araw na ano. Saka siyempre, priority pa rin natin yung pag-aaral mo. Especially ngayon na scholar kita, di ba? Ayoko naman. Alright guys, so eto, mas maliwanag ngayon guys, no? Rachel guys, pumayag na po na... i-vlog pa rin ni, ano, ni Kalinga Prab kahit tapos na yung bahay nila. Kumbaga ito na nga yung season 2 na sinasabi na, ano, ni Kalinga Prab. At kasi nga marami talagang nagre-request guys na mga fans or supporters na ituloy ang tambalang Rochelle. Kasi nga yung kiligan ay napaka-natural. Talagang may spark sa dalawa. So yun, diretso natin panunod guys. Na pabayaan mo yung pag-aaral mo. And syempre, ayan, buti nandito ka rin, support ka rin kay Trixie. Na ngayon naman, siya naman yung pababahay ng Team Kalinga. Medyo natitiri ay si Trixie, hindi mo makapaniwala. Ayan, Trixie. Masaya ka, Trixie? Masaya, masaya, Kuya Rob. Grabe. Di pa tapos yung bahay, nakikita mo na. So, ayan. Nay, ano po, mauna muna po kami. Sige. And baka may mga ayusin pa kayo dito na ligpitin. Para yung mga karpentero hindi na mahirapan. Mm. Ano po? Mm. Salamat na marami. Saan kayo matulog? Ngayong gabi, pwede pa daw kaming magtulog dito. Sabi nila. Pwede pa naman pala. Rachel, anong mensahe mo ngayon kay Roel na nasa ano siya ngayon? Pilar Sorsogon. Tingin muna kay mama. Tingin muna kay mama o kay tita. Mensahe lang naman sa kanya. Mag-iingat ka palagi. Tsaka ano. Wala akong masabi, Kuya Ram. Guys, nagiging hesitant dito si Rachel, no? Kasi nga nandito yung ano, tita eh. So siguro limitado yung ano niya, mga sasabihin niya, yung totoong talagang nararamdaman ni Rachel para kay Roel ay hindi niya masabi-sabi sapagkat nasa harap niya mismo ang kanyang tita. So, ayan, pero ano, panoorin natin, tuloy natin, guys. Basta, palagi po siyang mag-iingat. Tsaka, ano, see you soon ulit. Igra! Sige, Rachel, ha? Bye-bye. Sino ang kaisip ng ga? Rachel? Naririnig ko lang po yan. Kay mama. Ah, tapos ikaw, yun, ikaw nag-decide na ga na lang? Si Roel? Narinig ko rin naman pong mag-ang si Roel, kaya ginayo ko lang po. Ah, okay. Narinig mo, tas yun na lang. Ang alam po, langga. So, ayun nga guys, no? Eto. At my age guys, alam nyo, nasa ano na tayo, nasa 40 na rin tayo eh. Kinigilig talaga ako sa ano, tambalang ito, Rochelle. Ayan. Si Rachel kasi talaga yung ano, kumbaga... nakakapagbigay ng spark sa kanyang ipinapakitang tawag dito sa kanyang ipinapakita guys sa screen. Ayan, makikita natin yung napaka-natural na damdamin ng isang taong may pagtingin. Ayan. So kita niyo naman yung kanyang facial expression lagi, no? At eto pa, abangan natin yung ano, yung season 2 ng Tambalang Rochelle. At alam ko napakaraming ano mga nagko-comment na sa comment section ng mga vlog ng ating idol na si Kalinga Prab na talagang gustong-gusto ang Tambalang Rochelle. Kasi nga, yung pagpapakilig ay talagang napaka-normal guys to. At eto pa,
na-check ko sa ano sa dito guys sa ating YouTube studio sa ating analytics guys no. Most of the viewers ay around ano 45 to 55 something like that ay karamihan sa mga nanonood guys dito sa ating munting YouTube channel kasi makikita natin sa analytics eh. So yun, thank you so much sa inyong panonood at anyway, abangan po natin yung mga susunod nating video. Kung bago ka pa lang sa ating munting YouTube channel guys, make sure po na mag-subscribe, i-hit ang notification bell para laging mas updated po sa mga videos nating i-upload. Once again, this is Jason Albasan. Ayan, mag-iingat po tayo lagi. At yun, that's it for today and bye for now guys.